Ganun natin. $200, ma'am. Premium. Opo. Premium po ito ah. Opo, ma'am. Ako na po. Tignan mo na. Dapat tayo kunti. Salamat.
biyahe. Wala kasi masyadong magamit na yan. Ganitong biyahe, ramdam na ramdam mo yung power ng motor. Dahil gusto ko mahirap na ano ba na? Kanina ka pa? Baga ko last night. Aga ako eh. Ha? Wala na magagawin sa bahay. Mag-isip ha. Maligo. Parang ang linis lagi ah. Ha? Bagong punas. Hindi pala ako nakapaglon. Kaya